Nimbad na oras yung manen papagayam, itarog daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may sa manen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito ilayang channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Agyaman aklaunay. Oray laan arako ka itiragsak ko. Nagpintas ti pa nakaarkos ti pakaangayan ti grand opening ti negosyo. Amumot kanya kon Margot. Awan ti saan ko nga ited kan ka. Iso di mo panunutan asaan ka nga ayatan. Mamati akmat iti dayta. Basit pa'y matitao. Nagawis kayo kumaa iti ado. Madamdama pa'y nga ta adom tengda. Na-traffic da lang ata. Dayjay sa ni Dominic. Mabit lang. Painak sabtan. O sino di lalaki ang kapimpin na yapay ni Margot? Baklan saman. Dominic, kunanan sa itay. Malagip ko. Isugayam ti Dominic. Hello, Dominic! Dayjay mo't ni Dang. Tiyanak ko. Hello. Aldo kay mandan. Saan ang payabing mangon? Di ka napanakimisa. Masadutak. Kita akto ninton malam. Agpakuyog akto kan manong honesto. Honesto ka no. Amang ano isungsung mo manan nga ginom. Jaklam mo, Dan. Depende naman yung tirik na nga ginom. Ay, sa dito tayo nyo? Anda kiti may sa apasdek negosyo ngayon ti butik ni Margot. Ita ti grand opening. Agbalin nga tamat na itaan negosyo na babae, Dan. Makamon Jak bibiyangan. Kano nagdaktal sa tinta Japonan? Oo, dayjay ni Dominic. Uwa si dagta itayan nga. Tayam ampo ka kinkwan. Iha. Sige. Luawanan ibagam. Bye. Maburbur siya anak iti dayta Dominic. Bakla nga talaga. Inton maminsan, iti malam ti panakimisa ta. Tagtarus tanok ko iti iti bye-bye. May titibigat nga isusuknal ta iti simbahan, honesto. Uray ti malam ti Domingo lang nga panawan ko kan amang. Mawatang ka. San ka din ang nagdamag ni Ama Dinong? No addan nobyum? Saan matan? Jakon yung padlaw kan kwa na analidaya. Awan ti rumba nga paglidayam. Di mo pagproblemahan ni Lisbeth. Kan awan mat nga tatidakas na nung maaman ni Ama Dinong nga gaya na itan. Inton maiturod kong tagpuno kan kwa na. Maawatan nakmat nga ta. Kan saan lakit ti nga gipulong kin ni mamang. Gaputa saan na akayat amalidayanak. Ada ka mo dyan na baok? Uwan amang, kalpasan ti pa nagkapok iti simbaan, nagpasyarak labiit. Sa nakitsandaak. Gimata nga kiti presko akar ni ti baka. Ay, day samon ti kunak. Ay, akit nimbag tadapay na bagay. Sukik day jaglakla ko amang. Kanayon nak nga ibatsan. Amang isaganak pa ilay ti merindaan tayo. Taal daw tuuna yan inton makaluto at. Alag, tinulong ta na mga sikaso iti daytoy. Uray ta sanak pa'y mo ta mabasin. Ay man ta magarami dakman iti baliktad di talasag na. Hello? Hello? Sa dino tayan mo, manong honesto? Adag di ti pagkasirak. Isagsaganak tilutok man na pangaldawak. Amang anong kayat mo dito'y kalangan ng mga aldaw? Ay ko, mabalin ngayon maminsan langin. At nga minuuro-urayak nga awag. Amang ano mabalin nga roda kadoan na kinton malam. Ino na kami ni Daddy, tay bigat. Ngayon na kumamat makimisa. Sige. Sukuden kanto ditan mansyon. Wino, kumoyog ni Jack? Doon talaang. Makauma ni Manong Jack kakadkadwa. Kasta ka di?
Ni, inidip na madlatan. Ay, makibagay lang kang kuha na. Ngam talaga ayas asidag na tibagi na kanya. Nakasagpat tayo matlangan ni Timansyo na Mir. Ay, nabampanugak na unay. Nag-traffic. Ay, makarigdi ko sa hanggang aginanak pa eh. Amang ano kaya't mga ituloy tatagrambag? Aginok tapailaan. Madamdaman ngagdi gusta. Malagip ko gayam na dyan, Dominic. Kaya talaga ti kinatao na. Maawatak ti kaya't maasawa na Mir. Bakla di jay. Sana madlaw. Naglaing ako mulding. Amang ano, agin babakla lang, tapno makasidag karagati babae. Lalaki matlatang amin day jay. Naglalo ta, nagkikiting ti kawas dagiti babbalasa nga di maray. Pilyan na pa'y dagiti kagangganusan na. Agkat-katawa kami nga rod kinidang itay. Ang bukod na abiyag day jay. Amir, kahit mo ka di nga ginumta. Ay, naku, nagdikos. Barang mayatong tirik na kinton, madamdama. Tani, nabara ti bagik. Oray siyak, makadigdigos ak. Agdigos tanto pa'y lang nga rod, Amir. Oh, manong honesto, kita mo. Nagmayat abuyan ti lalo na tinit. Oh, nagpintasan ngagbayso. Kasla nagbali ti Maris ti Baypay. Iti kasla panangalun-on ti mang liwang-liwang ataaw iti init. Dito'y tinangawisak kan kapag pasyaran. Kalpasan ti panaggaputa iti simbaan. Makauma mo ti Jemol? Magkayam, sa dito ti pangrabiyanta. Ada mo ka napinta sa seafoods restaurant. Wow, kayat ko dayta. Anyang tano at take out talangan iti pulutan taginom ta iti mansion. Domingo ita. Masapa ko amang opisina akin tumbigat. Ta ato tinasken nga si kaswek. Okay, intun maminsan lang tangarodan manong honesto. Oh, talaga nagagat ka. Ti trabaho latta ti pampanonotem. Kalpasan na kapangarabii kami. Sibrakan ni amang iti silet na. Lakay nga minan. Masapa makaturog. Kamparbangon tupay lang intun malukag. Likliklikan na mapagsaritaan mi ni mamang. Kan nadlaw ko kasla. Kasla dar urayan ng ibagakkan ko na. Kasano nga tangag paiso? Di pa nang ipudnok ko na iti amin. Kasano nga ibagakkan ni amang? Naad na nobyo. Nakaturog at agos ni Margot. Basit lang ba't pinainom eh? Imayak di roof deck, tapno ituloy ko tiya ginom. Di Adelpha. Kelatan na lagip ko. Awagak ko mga amangan mamatmaturogan. Arapa-apag tinaamo arupa na. Nagitinalana yamata na. Ngam agrimat nukas na nga umisan. Anya nga to, ti kayat asawon na ito, yamarikrik na. Nagduduma, babae, tinaglabas sa tibiyag ko.
napipintas damin. Nila yung Loribel, kinasikugak. Gapu takatagupan ng iti babae iti biyag ko. Iso lang, tiin kasar ko. Ngayon, nagsina kami man. Sana kinayat ni Manong Onesto ti Aginom iti nasanger ta Domingo ka no. Nadisiplina iti bagina. Ngam nagnobyo kami. Saan naklakit diya mapagkitkitan? Awagak man kiti ni Adelfa? Ada ka sarsarita kabayatan ti panaginom ko. Barin saan pa'y mata nakaturog. Tita. Hello? Oh, hello, Adelfa. Nasingak sama ti panaturog mo. Alalag pa lang niturog ko, ma'am. Apay ka di? Adelfa? Tapno, sana porong maluna iti panagsarita ta. Lisbeth, kung namlatan ka niya, okay? Inawagan ka ta, kasapulak ti kasarsarita. Nagkuyog kami ngamin kin Manong Onesto, anak imisa itay. Ngam, di na kaya ti uminom, itay inawis ko. Kasta ka di? Inawaga kami ni Daddy tay bigat. Imbaga na kanyak. Mapanak ko makanumot makimisa. Iso anak pakuyog akin Manong Onesto. Di mo't sumumbata ni Adelfa. Nakuray ka. Amangan no ang kursunada mo't ni Adelfa ka ni Onesto. At nagkayam iti kwarto mi kini Amir. Ang awan ni Amir. Ayan. Anyan day ang natagtagainap ko. Saan ang mabalin? Ang mapasamak day chay. Kita mambay. Nagbayag ka nagtigo sa sapok. San ka dia malamin kat nasalam-saman ti agsaba? Maguspot nga roti kinalamis ti danom amang. Iso nga impapas ko tinagupar. Nay, abayan. Narablabasit dagiti matam. Nagsangsangit ka kade? Saan? Saan amang? Anya kumangay ti pagsangitan. Napuyatan nak lang. Inawagan na kami ni Lisbeth. Nagrabihin nga mawag. Tabay ka na. Asapol na kano ti kasarsarita, amang. Saan matkiti ang bayag ti pa nagsarita mi? Talagang agkayam kayaw. Agam na saya at no kasta. Sige, panawang kapay nga ron. Sige, amang. Mapanak mata nagbalas. Masapol ang masapa ang mga opisina kita. Naamula ko man ni amang anak sangsangit ka. Naamuna la ko man. Dayak pa lang dito eh. Nandiyak mauray ni Adelfa. Nasa papay mo iti ko na. Wag langan ta sigurado. Jak namin naawakan iti rabi. Timbagak kumakadwaan na kamabigat. Parang sumbatan na. Hello? Oh, hello.
Adag dito pangururayam iti pagluganam. Nakasangpat ako dito opisina. Ah, Nakasama ako dito computer. ne. Nagsapa ka mten? Lunes ita. Pasapula sa paan ti mangruging ang trabaho. Ay, nagsayangan. Mamigat ta kumapay. Sana ko na yung mga nitin na po itibigat, honesto. O sige, tap numalpas ko daytoy. Bye. Ne. Anyo rati problema ni Adelfa. Kasla na mapilpilitan ang nakisarita kanya. Nagkarit ka nga Ginom Margot, awan mo't gayang pagibtor mo. Kapilitan, na Ginom makitirofdek. Uray, ta napagustuhan direk na kami. Agyaman na. Natagtagain ko pa ikidi ti panaglin na ilo ta. Ngamidihim makaringang. Awan ka mo titi abay ko. Manugayang templado yo kanidang. May salaan. Ada kami latakin ni Dang iya opisina. Aginot kan sakit di ti silwan. Mangrugrugi kami pailaang Amir. Agnayon kami ti kadwami inton madlaw ko agumanar. Nakurang ka ti business strategy. Talaga saan mo pa nga amot ang negosyo? Amom, no kabarbaro ti negosyo. Magustuhan na iti tao apapanan. Ori talo na ko ma. Siya kung ti makaamoy ti sweldo na. Siya kung ti makaamo Amir. Saan ka makibiyang? Yala, nunay pati ko nam. Sige. Nga maamiris mo to. Awanan panawan mo nga galiwaksay no makumikom ka iti negosyo yo. Nadlawlakit din Onesto mapilipilita na kamakisarita kan kuana. Kasano ati ang sakit tinakam ko. Sana ang pagpagada ti papanan na. Elizabeth pailang tinakamuak. Nanya ngamin pailang tinangawagan na kanyak ah. Nagsangsangit ak lang aron din iti rabi. Ni Sir Amir, masansan mo tanawagan na. Hello, sir. Ano? Kumusta tagsapam? Nasayat mat, sir. Talablapas ko ti may sa report. Nagsapa kan kay may dito opisina. Talaga nagagit ka. Inton umayak di tayo Ilocos, andan to'y regalo ken ka. Agyaman naglaunay, sir. Alarami taklang ti trabaho. No kasano ti padang gusto ken ni Onesto, adada pa magustuhan ka, Adelpa. Sir? Tapangan no masinga ka. Kasta pa mapan kami mantan ka ni Benji iji opisina. Bye. Bye, sir. Atadda ka no ang magustuhan na naman ni Onesto. Kan sagutan na bye. Apay kasto agtip-tip payo ak matan. Ay, naladok man na nakariing. Uray tada ni Manong Onesto ang mga laklak ang kadagiti trabaho. Pinaibam ka nun ni Adelfa. Ika kumay ti trabaho na. Pangururayan na king ka. Nairogi kang na ito ituloy ko langan. Manong Onesto, agyaman akmanan iti panangkuyog mo kanya ka nakimisa edi kalman ha. Diyak namin na irwam. Iso na panunod ko tinagpakuyog kan ka. Gaputa yung baga ni Daddy. Uray ti Domingo lae. Nga da panahon tayo ti na Marswa. Juan, religyoso ka kaya, Manong Onesto? Inton maminsan, talo tayo to kada Adelfa ang makimisa. Ha? Sige. Nawan lakit diti maira ng aramida. Kasamulangan ako kulong katanda. At saka di aramidam inton Domingo, Adelfa? Saan ka di nga aghinana? Adak namin iji farm iti Sabado kan Domingo. Kan kadagita lang nga aldaw nga da oras ko kan amang. Nilolo dinong ti kayat ko asawan.
Ano kasta, awan panawin mo. O sige, orida kami tulatan kan Manong Onesto. Saan ka di Manong Onesto? Ha? Mabalin na? Anya tayo ko na may taya na Delpha? At the farm yo? Anya ka di lang ati farm? Awan ngamin amok kadagita ta di makalak iti syudad. Kamoy mo yungan. Ado ti karling kan manok. Oh, Kan baka. awan na ti kabalyo? Kasla ko maijit tagaytay, wala iti bagyo. Nagmayat ti sakay ti kabalyo. Awan ti kabalyo jay farm. Idi ubingak Ada dua kabalyo. Magagaran ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Itaban lagi na makasarita kayo, Mr. De Los Reyes. Kumusta kayo? Nasaya to kasta. Awen. Lamok na ita. Kinapuno na ni Mr. Garcia ti muna anak ay danon kanyak. Alak, nasaya to na ita anak panunot yo. Ay, awan pa'y plano kung nagpailokos. Kasta ka din? Sige. Mabalin tayo tiyagkukuyog nung mga rigan. Excuse me, sir. Ni Benjo ti Simra kiti kwarto, Mr. De Los Reyes. Sige nga Rodan, bye. Sir, Jack nadlaw adagos. Nabati yung gayam ti briefcase yo iti kotse. Nakita klangit tayo nagdalusak. Ay, yaman na. Saan ka di ngay mawag ka ni Margot? Saan mo, sir? Makumikom siguro ni tinegosyo na. Mapantan to ijay, ton madamdama. Rumuwarak nga ro din, sir, no awan ibilin nyo kanyak. Sige, awagan kan tulatan. Sige nga ro, sir. Pinapurno na. Kaya't ko ti mapanmanan iji Ilocos. Mga alak laeng itinapinta sa gundaway. Kaya't ko ang makita mismo ti processing plant. Kaya't ko ang makita ni Adelpha. No apay akaili ko ang makita ken makasarsarita. Andiyan na siya sumsum ka na riknak ken kwa na. Kapampanaw laang dagiti customer dang. Maadaman ng dinten. Santi, makaamukan ka dakwada. Utang sakit iti ko na ni Amir. Saan ang makaanay ti may sa akadwata? Ang paliiwan tapaylaan. Amang ano italaan, takaluklukat ta. O sige nga Rodan, bye! Nagbayagan na kisarita ni Mr. Garcia at cellphone. Sa kalpasan na. Paya ba na kidyo project site? Ada ka din na patadil paganakan ka? Jack lang mo. Nga medya ka ng mangal daw. Nagpaparty ka nung ni Architect del Rosario iti Calding. Wow. Naraman ka di ti Carniti Calding? Hawen. Ni mas ti kaldereta. Ura iti kilawen. Winutay ko na do nga inalsaman. Kasla kayat ko aramanan, Manong Onesto. Mabalin ka di ako moyawakan ka? Ada nga ni Maricho Ijay? Oh, dahil tati ka mo. Saan may anak pagsaritaan? Awagak man. No, dahil jay. Pura rumortan intun madamdama. Oo. Paayabak ni Adelpha diti opisina. Tapno at damabati. Umuna pala ang aldaw pa naglukat ti butik daang. Ay na, agasam na ito ang naglakwanta. Mulong at kagbilang, anang ano saan nyo ang agwantaan. Oh, Amir,
Jak namnamaan nga umay ka dito'y pwesto. Saan kan sakit di ama kumiko? Itay kumapay nga umay kami kani Benji dito nga adadim tanga sa ngailik. Dang, makaamukan ka dagito'y akwarta. Agsarita kami laan kini Amir. Diyahak nagbidot iti daytoy napilik a negosyo, Amir. Nalaing ka nga panunod. Ang gaputan naggapo iti abroad, dagiti lakoy akawas. Kaadwan na, baknang, dagiti customeryo. Saan na? Pang sosyal lakit di. Dagiti makunkuna apang alta sosyedad. Kanuray dagiti agnana idlaang iti ka-squatteran. Nay, saan mo tagibasitan ina? Uray adadalang iti kaiskwateran, ada iti kwartada. Amang ano, aglakla ako damot iti droga. Amo, hindi na pa ijay sibo. Mas daawak. Ako na barong-barong lang nagti babalay da. Ngam naka-aircon da. Nagagitlakit di dagiti tao iti kaiskwateran. Kabaalan da nga ipaay ti kapritso da. Sa bagay, uray sa dino tinagkapuan ti gatang da. Basta, tinegosyo, tinakatan. At aga di papananyo kanitang hintay mga rabi iti restaurant. Sayang, tanay ra na nga adapag na ni Dang. Inton ba minsana na makikuyog ni Dang kadatay? Ada kayo gaya man? Oray agawid ng dalata na Delphi. Wenog sa gana kanta itulog ka. Apa ni Lisbeth? Nagawid ka din ni Dimansyon? Adapi lang ang project site. Agsarasarita da kan Maricho. Kimuyo ka kiti binaon ni Mr. Garcia agumatang iti arak. Tayong pambarko nga adananas ka na pirmaan. Agsubli ka pa lang ano di Jai. Buena Delphi. Ti amo ni Sir Amir. Nagbalbaliwan ni Lisbeth. Hanggang maisungsong ka ni Maricho. Pabos uyan matlat nga ni Mr. Garcia. Kasday nga ro tiwagas ti panagbiag da iti Manila. Madamdama pa nga galas 5. Makikuyag ak tulatan kini Camille. Sukunan ka no tinobyo na. Kada kagaya man, si kakaditintulnog tinanggag kong under tilugan. Wala mang. Lugan tinobyo ni Camille dayjay. Intuluntak ngay mo na. Sakbayan na panday ti balay ti gayem ko. Ay, kung naglangit din nulugan mo sinubyong. Ha? Ama. Ang ako lang dayjay. Kahit ka lang arayawan. Nagseryoso nga minti lang ama po. Madadal na pintas mo. Nabanugak lang amang. Nagado nga minti trinabaho kiti nagmalam. Sa agmalmalam ang nagmaymay sakit ti opisina ni Sir Amir. Ada nga min na panandaw nesto kan Lisbeth. Ay, katagi na nakang tagluto akiti sinanta. Agdengdeng akmanti na braw. Tulungan kailangan nga gluto amang. Nasaysayat no masapa tayo amang rabii. Tapno makain na naakmat tayo. Nawan na. Ay, at pinuras ko kat. Utong, ugot di kamuti, sabong di karabasa, ada pa'y paltong di utong, sagpawak di tinono at tilapia. Wow! Diyak kumapay agawid. Nga may ramraman na ni Manong Monesto amala daw ang mga opisina yung bigat. At damat kiti ni Manong Jack. Nga mamang ano masulisog ni Manong Jack katanya taramidan na kanyak. Amok pa yan, anyat mapasamak kanyak no nabarte ka ko na yan. Numaamon ni Sir Amir dagiti aramidin ni Lisbeth. Baong tanak lakit di. Manong Honesto, baro pa ilagayam ni Architect Del Rosario? Kasto na ikitinti pa ng mingming na kanyak. Sapay kastoy mo't nga ron tibadok. Nagsukat ka pa lang amin, Lisbeth. Ay, sana kami na komportable itibadok ang mga opisina. Naimbag ta, ada na bati akawas ko iti private room, daddy. Amang ano ipulong ni Manong Jack ti pan nakabartok mo. Siyak di ba kamukin ko, ana? Manong Honesto,
Kasarita kinton bigat. Leonesto, tingnan trabiin, mawag pa lang. Hello? Adelfa, kasangsangpot ko pa lang dito pagkasiraag. Intulnog ko pa ngamin ni Lisbeth iti mansyon. Saan ka diya si Murot ni Manong Jack? Aman, nagkonvoy kami. Tingarod pang panunutag. Nagipulong ni Manong Jack ken si Ramir. Apay, ada ka di rin ba nga pagbot nga mo, Nesto? Tiyan mo ngamin ni Mr. Rodriguez, nagbalbaliwan ni Lisbeth. Nesto, ituloy kong ti maturog. Ang mga nasakit ton ti ulo ka mabigatan. O sige, inton bigat lang arodan ngagsalita ta Adelfa. Okay. Bye. Bye. Jack masinunoono niya talaga ti kaipapanan ti kinaasidag ni Onesto ken ni Lisbeth. Kasanong tulangan ninton maduktalat. Adwa kami kayam a babae itipiak na. Nagrabi ikang aminin nga imawag, Dominic. Sayang. Kasi kati kinakuyog ni Dang Idi Kalman. Nagmalmalam nga inururay ta ka. Sabali lang agpaiso ti negosyantean niya. Wow, ha? Pagkat katawaan na karabrabi eh. Sika talaga. Bakla ka lang agpaiso. May maglakit dahil tanalpas kami na nagsarita ka ni Kristalin. Sagbay arim muar ni Margot ti kwarto. Awan mo't ni Benji akasarsarita, Amir. Bimaban, apaman ang nakapagkape. Ay koreka. Kaslatag tagainip ko, ti pan nakadlaw ko nga awan kay ti abay ko itirabi eh. Nakagargaraw ka nga damat maturo. So nga idi makariinga. Marigatan akmutan ang mangala itituro ko. Kapilitan na bimangon nakamang timpla iti gatas ko. Langam ngagpaiso, tinapuyatan. Sana bali maladawak amapan iti buti. Adamat ni Santi para lukat. Babae gayam na di asante. Kaslag lang ang amin na bakla. Gapu ka di, tanarapis. Oran ti pa nagtigtignay na, kasla bakla. Makalilaw talaga. Awan gayam. Awan pa'y planom, amang nayon, iti kaduam. Nagtulagan mi kinidang apagpaliiwan mi. Iti o nagtitalo abulan, naagtultuloy ti kinaganar ti buti. Isundo ti panangalami iti kaduami. Saan nga taan ala daw ton ti amin? Ay, sa bagay, sika mo ti akin ko kwa iti deta negosyo. Ala, sika ti makaamo. Aldaw to na sumurat ni Lisbeth Adelfa. May magkanya, kabasit lang tinainom ko. Sungsong ngamin damari kon Mr. Garcia. Kasla agasawa mo tagay Giant. Mapanakasta. Ang Adelfa, sapay ko matamaawatam ti amin. Saan ko man ni Lisbeth ti mang dadali ti relasyon ta? Honesto. Tangay, sikat tinangirog iti daytoy. Damagag man kan ka. Anya ka ti panagriknam kini Lisbeth. Di Jack maawatan ti kayat masawen. Idinadaram ka kanyak. Nariknam ka di, nga gayatak mat kan ka. Sika lang ti ayayat ay Adelfa. San aday tati kayat ko amang agkan ka. Honesto. Oh. Kapay nga diwa ka. Uray man o ababa iti ang gusto kanyak. Saan kang isukat? No kasta. Jack pala ang kapkap na kan. Nasingan ba't unayan kanyak?
Makitak iti lang naragsak ka. Iti nangeg mo ang nagsasaritan mi kada Crystalline kan Mr. De Los Reyes, Benji. Agam, awan ko matipangibagbagam, ha? Saan kayo ang madanagan, sir? Saan ka man nag-istorya? Nasayat. Sa bagay, talken ka unay. Ado dagiti palibad nga amom may papan kanyat. May panggap lang ka dagiti negosyo. Kan dagiti tattawa kasarsarita yun ti amok, sir. Nasayat nga da pagpatinggaan ti amom. Ala, agdiritsutan ni opisina. Awan mo't kat din ti gundaway ni Margot amang paliiw kadagiti garaw ko. Isa nasayat na panunot na tinagnegosyo. Tsak malaptan di pa nagarubos na kitilawag. Amo, agayat lawo na yan ni Lisbeth kini Honesto. No agawis, saan ang mapagkat kada ni Honesto? Kat mabutagak. Ang mga numasulusog kini Lisbeth. Napintas ni Lisbeth. Napagputaw ng siya. Malaksit kini Benjamin. Ni Honesto ti inayat ko iti kastunay. Isulak tinakarik na iti ragsak. Sa kalpasan na. Honesto. Ayayatan ka. Mabuta nga ka, mapugaw ka. Itibiyag ko. Intol maminsan nga daw, sapaan tayo ti agrobwat. Iso nga isaganam ti helikopter. Sige. Sa din ti papanam, Amir? Marigot, kunakman no nakapanaw kan. Naimpaglakit din tada nalipatak. No, Jack nagsubli. Jack maduktalan. Kat makingtutak tulangan alinibasan na. Papay kumalibasan ka. Saan ka makasurot na makumikum ka iti negosyom? Gaputaan mo, ama kumikuma. Ingranam, ha? Awan dagas nga aramida kaya Ilocos. At da negosyo kaya amasapol nga asikaswag. Siguraduam asaan ka nga glablabas. Saan mo ako ka amin aguntaway? Sana sakti balbal agam. Kabalay ka lang. Saan ka? Nga asawa? Aniyati ko na. Talakamat. Awan mabalin mo. No sakti mapagpungtot mo. Saan naggayam nga ibilbilang asawa? Naggapunday ta itingiwat mo. Kaya't naasawa. Akabaalan na nga isukat iti sabali a babae. Saan la ang aday ta? Kabaalan ka pagkarayaman itirigat. Sige. Padasan nakakaritan. Ora itamit lang nga oras. Kabaalak apasiraan ti butik mo. Kahit mo, Aniya? Sana sakti karkaritan. Nabayagan nga agdenden nata. Ngam saan mo pa'y anay matangan no kasano nga agpungtotak. Di mo amo no anya ti kabaalak nga aramidan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsalan na ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Uray siya kami. Saan mo nga no anya ti kabailak nga aramid? Sakbay amay patumpal mo. Apag karayaman nak itirigat ako na. Patayin ka pa'y babaan iti daytoy apal. Nalupuyak laang a babae akit kita. Ngam matakderak ti kinatangsit ko. Makaam noon niya ti pagtungpalan ta, Amir. Talaga nalabsak ti minong hindi rabi tanong Honesto.
Masakit ti ulog. Kan ulawak pailaan. Ngamin parigatak timay. Amangan mo saan mo pa akabailan? Kapapainmat kan ka. Siya ti mabain kan ka? Kat kukuha mo ti kumpanya? Kintalag ni dad kan ka ti kumpanya. Iso ang mabain ako na kan ka. No kanayon na maladaw ka mga opisina. Kasano nga ron na makasusuro ang titi trabaho. Kat adaw mo tanti na sursuro ma. Maululawa ka talaga. Mapanak pa lang iti private room ni dad. Okay. Sige, Lisbeth. Umainak lang ganunan iti kwarto no ada masapul mo manong honesto. Okay, sige. Itala na madlaw ko. Nagkiting gayam ti kawas ni Lisbeth. Napagtungtot nak ni Margot Benji. Anya ko matidakas na mapanak kay Ilocos. Ano negosyo kaya eh? Sir, mabayag tayo ka di EJ probinsya? Dahita, tijak na ibaga. Mangitugot kalatan iti umda sa kawis mo. Mabalin kung tumat kit di ti gumatang ijay. Then, labaak pa'y adagos dagiti pagmurangak. Ag-helicopter tayo ka di, sir? Juan, diyak kaya ti makilugan iti private plane ni Mr. Garcia. Umuno na da pa ikit din. Tayo tulnog kano ida, iti tao da iti airport. Adelfa, adda ka kano dito opisina yung kinimanang Emily. Apay saan mo kinaduan ni Manong Honesto dito eh? Ada ngamin ar-aramidan may kinimanang Emily dito eh. Bilin mo't lang ni Sir Honesto. Inkarigatak timay dito opisina nga mall ulawak. Iso kay mayak pa lang nagidda dito yung private room ni Daddy. Kasta ka di, Ma'am Lisbeth? Lisbeth, ko namlat na nga minan kanya ka, Adelfa, okay? Agayam ta. O sige, Adelfa, ha? Amangan numasinga ka. Ay, inranta kasan niya inrikaptiri daw. Tapno nawaya ni Honesto sumrek dito yung private room ni Daddy. Adelfa, agmay may sakamat gayam dito opisina yung kan Manang Emily? Saan yung kadi nasabat ni Manang Emily? Ma'am, inawagak kita ti corporate lawyer ti kumpanya. Buwan gayam. Imbaga ni Attorney Javier. Pakayat na kano kasarita ni Manang Emily. Imay kami kan Manong Honesto dito opisina yung kan Manang Emily. Tapno ibagami kan ka, asi ka pa ilang tagbantay iti opisina. Makan kami ngamin mga iti karinderya papapanan mi. Kaya't ko ngamin tagkaldo. Nakapsutak namin na talaga. Sumarno ako nga roda ni Chay. Ilagpas ko lang na ito eh. Sige, magkamo ka no adadong tanga sa nga ili ha? Amang ano maibayag kami ngamin. Di man mapanta pa iti project site? Manong Honesto? Saan pa mo't namin ngayon mawag kanyak ni architect? Kasla nagsarita ta kano kini Daddy mo. Huwag kayang. Kanon tayo di na o di ay awang ni Daddy? Ni Tita Margot timawag kanyak. Sige, Adelfa, mapan kamin. Nagkitingan tibado ni Lisbeth. Kaslasaan nga inmay ng opisina. Imaklilikin ni Honesto. Kaslamatan kayan ayatan. Mabalintan ti mga Lisbeth. Sumarunong tong nagititad dumang order ta. Langan natin na imas na ti kaldo. Italaan nga kaldo Oray paksiw da dito naimas. Mapuko sa dakas ti ganas ko amangan Manong Honesto. Kanya nga mo ti baga ni Tita Margot kanyak. Hello? Kamusta ka, Lisbeth? Nasayat man? Nakaawag ka man? Kaya't ka nga rin akong gustaan. Nagsarita kayo ka din kini Daddy.
Ay, mapanitihan niya. Yak malagip no kaano day din na udi ayawag na kanya. Makumikom nga ta kada kiti negosyo na dita Manila. Apay ka di, ha? Maningsinga ka. Amangan no kaya't nakasorpresaan. Tanya ko mamat i-sorpresa na kanya, Tita Margot. Saan na madrama ni Daddy? Kat ni honesto nga ta. Amangan no asino di nangibagaan na. Ito yan niya. Awat ni pagbaga ni Manong Onesto kanya. Kadwa kita ni Manong Onesto. Kasta ka di? Mangan kami kuman. Isturbo ka. Kaya't mo ka diya kasarita, ha? Makasinga ka na kayo. Sige nga, Rodan. Bye. Pwisit na tiyan. Ay! Yung sorpresa ti bagbakan. Nagkasap na kantok ni Manong Onesto. Manong Onesto, pasensya ka na. Nakaungat ka ni Tita Margot. Okay, mangantan. Mailiw sa lang kanyak ni Tita Margot. Apay nakigtot ka nakakita kanyak, Benji. Kasla nakakita ka, iti al-aliya. Jack nam namaan amadanong kayo dito yung mansyon, madam. Ti amukit adda kayo iti butikyo. Sa anak-anapan ni Tangal daw. Makaamon ni Dang. Binaunak ni Sir Amir, tayo saganak ka nung dagiti badok. Di mat, inton sumaruno nga aldaw pailaan, tirubwat yo. Adda nga min napatag nga aramidon mi. Anya dayay? Saan mo gaya man nga ibagbaga? Amang ano di mo tumutla kayat nga ibaga kanya. Jack paikit di amo talaga, madam. Pinagsagana na klaan ni Sir Amir. Maragsakan ka, tamakitam tumanen ti pamilya. Wan, madam. Ure pagbiit. Makitak ni Nana. Kasla jak mamati, nga apagbiit kayo lang, Benji. Sayang, tajak makasukon. Ibilin ko kumakin ni Benji. Nga alaan nanto ti paltog ko. Amangan mo ipulong na kini Amir. Nagsaruno talaga ya madimtang. Awanak kumapay. Sanak ng logan ni Ananias. Kumusta mo ti trabaho? Nasayat mat, amang. Amo mabok. At damadmadlaw ko ka. Anya day chay, amang. Kaslawan ti ganay kay mo. Luwad damad di marikrik na magpakita kay ti doktor. Pasaray ngamin mapuyatan na kamang. O tayo makariingat. Marigatan ako na mangalay titurog ko. At saka di pa kariribukam. Awan na, amang. Saan kaya matanagan kanya? Wan gayam rumwarak matlang. Adalaga tangke ti tiyangke. Ay, madlaw ko kagululbod niya Delpa. Kanayon na dinaganay gay. Naliday. Kanya nga tan ti mapaspasama kiti abo ko. Tilogan ni Onesto. Apay nga tangata dito eh. Adalfa. No saan ka na uray, umaya ko may balayo. Apay, liklik-likan na. Iti makikita kada kayo kini Lisbeth. Kasla agayan ayat kayon. Nagsaritaan tan dito yabanag. Saan arong bang asikat ag selos? Nilisbeth ko mati ag selos, takayan ayat ka. Nakasagana ka kadi amang ibaga kini Lisbeth, dayta. No day tati kayat mo, sige, aramida. Mabuti nga ko, Nesto. Gapot na jak sigurado. No talaga na singputan ni Lisbeth kanya. Wanog pampamadang lang. Nakaawag kayo man, Mamargot? Adda ka din napatag na ibagayo kanya? Kasla jak maguspon, day taasaludsod mo kanya, honesto.
Tagas ka ni, hawagan ka. Saan matkit di, ma'am? Saan man kaya? Saan nakakadipay nga inawagan ni Amir? Napayagan asan may mawag kanyak, ma'am. Pasaray agi may lapkin ko na. May ipapan iti pagdurdur-asan ti kumpanya kan iti project site. Kat, di may pagkap iti processing plant di pagminasan ni Mr. Dolos Reyes. Napayagan adi mi na pagsaritan dayta, ma'am. Idilang na amon na kini Mr. Garcia ti may papan iti dayta. Jakam, no anya at talaga tiranta ni Amir di ay na dita. Takla, iti nagpakada kanya na umay dita Ilocos. Kasta ka di, ma'am? Saan nagmat ang makasurot kan kuana, tama kumiko magiti negosyo. Aha, honesto. Malagip ko timpay dulin ko kan ka. Sipod binilindak, ma'am. Ijak pa si Mrak iti kwartoyo. Idulin mo anain pa, kitulbag. Wen, ma'am. Tungpalag. Sige nga, Rodan. Bye. Bye, ma'am. Agpailokos gayam ni Mr. Rodriguez. Amo nga taday ito ni Lisbeth. Malagip ko lakit nga ron ti impailamang kanyak ni Madam Margot. Mabutang sa ama-amon ni Sir Amir nga da idol-dolin na apaltong. Sumra ka kun iti kwarto kamang. Saan kayo ka di mapan iti farm ita? Ay, orurayak nga ron ni Ananias. Sapa ka man na sumrak iti trabaho. Abangan nga mino saan ka makalugan adagos. Kan matrapi ka. Kababain ka Lisbeth na maladaw ka sumrak iti trabaho. Adelva. Apay amang, ada ka di bagayo kanya? No, kas pagariga, nadya pa kariribukam. Saan ka kumanga gilimod kanyak? Awan sa bali ang makaawat kang kanusan na siyak. Agyaman na kamang. O sige, mapanak nga Rodan. Ay, nasurusuro na Delva ti agilimod kanyak. Yakmod nga ron mapilit. No, adan nobyo na. Ay, saan ko ata kidaksan? Nuwada nobyo na. Ang mga nuwada sanda nagkinawatan. Napaot gayam ti panakailibay ko. Nagadano nagkayaman dito subi. Dandani pa yan magkadano iti airport. Ningkuyog da tamanag madilin amang sapat iti kabagyanda. Kapag pangato tayo diyang aeroplano, private plane sapat. Ay, malagip ko da Adelfa ken amang. Nabayag kaya ba na sa anak-anak kaawag kadakwada? Kasta gayam. Isumad na dyan akong maawagan ni Mr. De Los Reyes. No kasta, agturong kayo ni Jay Ilocos. Inton bigat pala iti ipapan mi Jay. Sige. Bye nga Rodan. Simurot manen ti si Bubukal na security personnel nila kay Sigmundo. Talaga sigurista. Ning sabat Dominic na sumungat. Saan nga ta analasin? Sa malipad tanti kinurong na. Padagayam kasarsarita na iti cellphone na. Makaumay ka man, Amir. Naganar at nalaga na kinegosyo ang Margot. Ninsamad Dominic na dyan. Kasla sa anak kita. Diya ka mo. Ang bayan. Ay bagaktukan kuan. Sara na masapol ng aramidam.
Imawag kanyak ni Madam Margot, Adelfa. Adan to kanong da Sir Amir kan Benji dito Ilocos intong bigat. Amo ka di dayta ni Lisbeth? Beta ti tsaka mo, Apay nga tagalata nagtibayok matan. Adelfa. Honesto, makadkadlawan niya amang kanya. Ulitak manin, Adelfa. Saan mo ko mapagsilosan ni Lisbeth? Si ka lang tayo ayat eh. Honesto, ni Lisbeth. Oh, Adelfa. At kagaya mo yung opisina, may kini-honesto? Pinaaya ba kita kan manang Emily? Tada pinaaramid ko kadakwada. Adelfa, anyati ko na ni manang Emily. Agsubli ka di pa eh? Uray siya kung timangyag dito opisinam kadagiti ka sa pulaw o papeles, Sir Ernesto. Madam naman to daytan, Adelfa. Amang ano da ka sa pulakan ka? Lisbeth, malagip ko gayan. Nabayag ka din asang nga imawag ni Daddy. Akpada kayo kan Tita Margot amang damdamag kanya kiti dayta. Ada ka na sorpresa ni Tita Margot kanya. May aman ni da pagsaritaan. Dumdumngag ni Adelfa. Agsarsarita kayo lata, ha? Ituloy ko lang dayta aramida. Patpatan ko man yun sa tidakulap ko iti may lukat tinitaw. Naimbaglangan ka sana nakita ni Lisbeth. Ay, nakarik na lang arot iti panagtibayo. Nawan kumapay ni Lisbeth itay. Yaman ko kumati problema kiniyama dino. Makunkunsin siya akon. Amok ngagat ata pa ni amang kanyak. Pudno ti kunanay tay bigat. Awan sa bali ang makaawat kanyak. Manipod kinaubing ko. Tani amang lang ti kakay zona ang nagtagtaglina. Nakaawag ka man, Sir Ernesto. Kumusta kayo ditan? Asaya at mat, Benji. Manmano ang makapagsarita tayo ti cellphone eh. Makumikom kan samat unay ngamin. Isang arat. Atay bagakil ka ha. Imawag kami kanyak ni Madam Margot. Umay kayo kanon dito eh. Saan ka diyan na ibaga ni Sir Amir king kadayta? Saan eh? Uri din isper. Saan nang sangam mo? Apay nga tanga inlimod ng agtayso. Kinapudno na. Ang mga no nakadanon di tanda kristalin kan Mr. De Los Reyes. Umay na ka, Timet? Saan nagmata pinagkama ni Mr. De Los Reyes? Nabayag mo't kami nadyak na kasarita idan. Jak amo no nagtulag da, Sir Ernesto. Idinaman ni Sir Amir ti Aida. Pinasagana nakmatan ni Sir Amir. Talaga ngayon rantak. Asan ko ngayon pakpakamo ti papantay di Ilocos. Gapo ta kayat ko asorpresaan nila. Sino ti kayat yung sorpresaan, Sir? Iso na amin. Aglalo ni Lisbeth. Imawag ka no ni Madam Margot kin Elizabeth, Sir. Ada ka no sorpresa yung kuana? Kung nakroawanan panawan ni Margot ang makibiyang, tama kumiti negosyo na. Ang mga no pati ni Madam Margot kat saan na nga mo nga adan ija da Mr. De Los Reyes. Benji, Ay, sorry, Sir. okay lang. Amom, pag-imunan ni Margot ni Crystalline. Nakasano? Diyak mo't inkasar ni Margot. Nadlaw ni amang amariribukan kan malmaldaya. Kat amangan no agatapan nga dan nobyo. Apay nga agilimad ka kan amat inaw. Mabudan ka kadang agipulong ka na Victoria. At sa bali pagputput nga ako, Nesto. Anya? Saan nga anya? Asino, Nesto? Numaaman na nga agnobyo takat pasakitan na klan. Amang ano kagura na ka ni amang. Adelfa, talaga ka din nagdua-dua ka kanya. Honesto,
Saan ka pagduha-duhaan? Saan ta atengal dagiti pasama? Agtalag ka kanya. Saan ka baybayan? Gapot ano masakitan ka. Siyak ti ada masaktan. Gapot ay ayaten ka umay. May magamalamyo, Amadinong. Kumusta kayon? Ay, nasayat lang nga. Agwapo ang lanta ko na sa. Ay, ang ko kanilang. Nagugwapo ka mo't lang yung saka, o Red Wadigos lang. Bakit mag-stalk ka na kayo, ama? Saan kayo lamaklakay? Sa kayo kasarasarita. Naparato kayo lata. Kasta, ti sekreto, kunisto. Ay, isumot lagay, mama. Ay, kadin laba ka na yun. Ay, raba ko kanila. May isa bali, akman. At dagayam na patag na ibagak ka na kayo. Ay, anya na jay. Agbainom ka. Adelfa? Anay, apaya kaslagpin na to doon kaya. Siya kung timang ibaga kini Amang, honesto. Amang, pagkawanan da ko, maiti pa nangilimad ko kada kayo. Namin ado na nagsaludsat kayo kanya. Nagulbuda. Ay, apo ka na pintas. Sakbay di pa nagbakasyon ni Mamang. Inaklon ko ni Honesto. Anya. No kasta. Nabayagaya mo nga gayan na yat kayo. Wan Amang. Pagkawanan ko, ma. Mawatang ka. San mabasul tiya gayat. Apo. Karbangam data. Kailangan kali ka gumak. San ka kumangagbabawi di pangedeng mo. Ama, kadwak ni Adelfa nga agpudno kada kayo. Kaya't agkarya kiti sanguanan nyo. Jak to pulos pasakta ni Adelfa. Jak to pagsangitan. Ay sabay ko ma. Tamatakdiram na ita pa nagkaremonis to. Pat-pat ka ko na ita po. Katawan sa bali at arigagaya. No saan na di pagragsakan na. Oh, Maricho! Nakaawat ka man? Agawis ka man nga tanitinom? Di mo insapsapo ngayon ba nga? Nakaawit ako dito yung mansion. Anya ti kinunam? Adda ni Crystalline dito Ilocos? Kaduhana ni Mr. De Los Reyes? Oh, apay ka no? Mabit man lang nga ron, ha? Awagak ni Manong Honesto. Awanin pagpagana kanya. Oh, sige. Awagak ni Manong Honesto. Bye. Pagdamagak ni Manong Honesto, nadam mo na itidagagpanan. Inatantadi. Malagip kunting bakanit kita Marcot. Nadita, uray, isumbat ni Manong Honesto. Nagbayag mo din ang sumumbat? Hello, Lisbeth? Hello! Kunak no saan ako na kaya tasumbatan? Agman maneho ag. Kagap ka iti balay ti akin ko kay ti pagkaskasiraan. Kasta ka di? Inawagan ka, ta, amangan ko nak no damo iti dahi ti abanag. Imawag kami ni Maricho kanyak. Adda ka na Crystalline ken Mr. De Los Reyes dito Ilocos? Awan ang makiti dahi ta. Saan ka tingin bagakan ka ni Mr. De Los Reyes? Nabayagan na saan kami ang nagsarita. Ni nga min dadi ti pampanunotat. Saan ka nga tamot nga umay dito Ilocos? Saan nga ta sumurot ni Tita Margot? Nang nuna numaamuan na nga ni Crystalline? Lisbeth. Okay. Saan na pala nga ron dun, ha? Bye. Uy, anya ko na ti pipiyang ko. Kasanon? Lupot mo ti atap ni Tita Margot, may panggap ka da dati ken Crystalline. Kaya mo na.
Tanauray kumutlangan ng ipudnom. Nga gayan nayat kayon kanunisto. Kinapudno na. Awan pulos panangipapan ko. Saan nyo anam naman akayatnak ni Onesto, amang? Nasair ko na samot ang diriknam. Oray siya, kamang. Diyak nam naman nga da panagayat ni Manong Onesto kanya. Aging kay iti... Inino ta nakarik na akmat iti panagayat kan kuana. Nasing badmad ka de. Nagasat ka. Namnama matungpalan na ti ka rin. Ngam siyak matag sa lodsod. Ni Lisbeth, di pa kariribuka. Ha? Agselo-selo sa kan kuana. Masansan nga mingagkuyog ta kini Onesto. Apayasan mo ngayong baga day-day-day. Makaamo kami nga gayan ayat iti day taabanag, amang. Nagkarimat ka da kayo. Ay. May sapayaban nagakayat ko. Pagdamagan. Winudamagan ko na kuma. Amo ka din ni Onisto nagayan ayat kayo idi kinyi Benjamin. Saan, amang? Ang numabalin. Diyak kayatan ang maipalagip data. Sa bagay. Awan bibiyang ni Onisto iti na palabas mo. Lumaduktaran tong Lisbeth nga amo ti ay dasar Amir dito Ilocos. Amangan mo kagurang nakto. Ni Madam Margot matlati nakaamok ni Dayta. Sana Dayta ti pagkadanaga. Saan to nga ta maibaga ni Adelfa kan ama dino? Ti pagselselosan na kan Adelfa. Oh, Lisbeth. Nasapa man nga mawag ka. Naamom ka din, noon niya ti sorpresa ken ka. Ano naman dito sorpresa? Talaga gaya, masaan na ka inawagan ni Daddy. Imbagak mat ka ni Onesto, kaya ay da Amir ken Benji di ta Ilocos. Anya? Awan ay bagbagana kanya. Saan la nagistoryan ken ka? Agkaopisinaan kayo. Mailimad na dayta. Anyan tulaki din ti sa bali ang bana. Kas kumwede anya. Nagagasing ka, Tita Margo. Anya kumat katawaang. Apay, saan ka gaya ba si Moro? Dayta ti babalawag kini Daddy. Ginundawayan na ti panak umikom ko. At ang sakit ni pagputput nga. Saan ka nagpitot, Tita Margot? Kaputa inyawag kanyak ni Maricho ti kaanda na Crystalline dito yung Ilocos. Ha? Pain mo, Amir. Talaga sinikapan na. Dapat yung pudnotan kiniyamang ti relasyon ta, Onesto. Diyak kon nakapagulbud kan kuana, may papan iti panagimon ko kini Lisbeth. Dahil dati inururay ko ang pagsaritaan ta, Adelfa. Ngem, maawatan ka. Saan lang nga si katinagkaryak, nudikat ni Ama Dinong. Agyaman na ka. Kasano na maduktalan ni Lisbeth, ti masansan apa naguyog ta. Pagsilosan ni Lisbeth, sa mabutong kamatlangan may mataktakken ko na ti relasyon na. Mabutang nga kiti mabaling nga aramidan na. Awan ka po nang agbutong ka. Isutit at dama ikari nga ayatam, Onesto. Napimpintas ngam siya. Amangan no dapay kahit mong ibaga. Kaputabak nang da. Onesto. Adelfa, saan ang marukod ti panagayat ko kan ka? Babaan iti kinabaknang. Ti kinasinaw ti pusong ti gapuna, no apay nga inayat ka. Sinikapan na ni Amir. Ni Lisbeth pa'y lang tinakaamwak iti na ito.
Kinundawayan natin ang panidjay Ilocos. Hindi pa panda Crystalline kin Mr. De Los Reyes. Saan ko ang mapakawan iti na ito nga inaramid ni Amir? Balsag. Oras ang mapanag nakakalipliputan na ka. Oras saan nakpahingain ka, Sara. Tiyak ipalubos nga isukat na iti sa pali a babae. Uray pa'y baknang tayo a Crystalline. No mapanag nakaktiatap ko. Surut ni Amir. Katipaltog nga impaytulin ko kini Ernesto. Tipang patay ko kagwana. Masansan pa ilaang nagtutudo dito Ilocos, sir. Nalang to pa ilaang di ka mabantayan. Di kinalang to, ti kabambantayan ti dagol sa nadlaw mo, ha? Saan mo kada makita, ti mapatpatak darapasdag, iti babatayo? Ah? Ay, dahita ka di ti processing plant ti pagminasan ni Mr. De Los Reyes? Well, dahil ti may sa Agapula, ngay may ta dito Ilocos. Sir? Dahil ta pa'y kiti, ti kang runa naranta. Sa di nung ti pagtarusan tayo, sir. Iti mansyon, tagin na naak. Captain Morgan, maminsan pa alaw-lawam ti mapatpatak dara processing plant. Kalpasan na, ang detso tayo ni Jim Mansion. Awan nga ta ni Mr. De Los Reyes dita, sir. Huwag ngagpaiso. Malasin na lakit di dito helikopter. Ang nalakala, may rason at may ito. Pagdakan mo kita da Architect Del Rosario ay helicopter na gampaya kita eh. No private chopper day jay. Ang mga nusimang puweta ni Sir Amir. Saan namat nga tang awagan pa eh. Tagi na napay siguro. Ngayon, saan na kanumat nga inawagan ni Jack? Ni Madam Margot. Hello, ma'am? Nakadanan ka din ni Amir dita, Honesto? Jack, amo, ma'am. Yan banda kanumat nakita da Architect a private chopper itay. Inalilaw na ni Amir. Ne, apay, ma'am. Ni Amir man nga rin awagan, Honesto. Sige, bye. Nga tayo, Giant. Makapungtot pa'y anang ibaga. Nagadulag iti banag apakariribuka. May panggap iti relasyon mi. Di panagselos ko kini Lisbeth. Di mamang. Lulaptan lang pa lang ang makirelasyon. Idin ko tanda ako niti umno nga edad. Di pa nag-rek na kami. Saan na kayat nag-rek sakag? Rumbang ka di ama-ama ni Honesto tinapalabas mi kini Benji. Ni Sir Amir. Hello? Agsaga na ka, Delpa. Tainton bigat, kumuyog ka na kami kini Benji. Sir, sumurot ka da kayo? Boy, anda pa panan tayo. Anda kami ita dito mansyon. Simbang pat kayo gaya man? Ambok, amas daw ka. Awan pa ka mo, itinadatang mi. Uray pa ni Lisbeth. Sumurot ka kada Lisbeth kan Honesto inton malam. Sir, mabalin ka di ngayon tumamig sa langan. Diyak namin nakapagpakada kinihamang. Italangag kintawakan ka. Paitunog kanton ka ni Benji. Uray, ta agkaro pa kayo man. Agawin tumat lang ang mangiliw ka dinanang na. Sir? Palagip ko gaya. Kumusta tayo panakilangan ni Lisbeth kan ka? Nasaya ata ni Lisbeth. Pagkaragsakag na ita. Nabayagan at tartarigagayak na ita. Kaya't ko, ngagbalin ni Lisbeth akas ken ka anasingpan. Sige nga ro na nadal pa. Bye. Bye. Ipapilit ni Sarabi.
ka mo ditan. Maawatan nagtumat na tani amang. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malapsanan na ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno nga yung kami patangatang. Nagdani akidin numbar. Basol ni Amir dito. Basta unay kat nga naragsak nga matayan. Nawayan amang sawan. No, saan? Saan asyak timatay? Masapon amay pamuskusak, amay kasarnak. Takar ba nga kadagiti mapanawan na asan ko? Kasan? Idi mo to ajak kabala nga ipaay ti kondisyon. Nagbalik ti panunod ko, Benji. Ang mga naawan panawin kong agpasyar di opisina inton bigat. So nga itan, ti ipapanta. Mapantay nga raw dun, sir. Saan mo ka din ang sukatan na itapagan anay mo? Okay dito yun, sir. Uray datan ton ti pakiluganan ni Adelpa inton agsublita di ti mansyon. Itulnog mo to. Sige, sir. Agkuyog kami ton nga agawit. Inton bigat, kakuyog ta ni Adelpa. Awagak to ni Crystalline. Ipakaamok mo lang ka ni Mr. De Los Reyes nga agpasyar tayo di processing plant. Nakasampat gaya man ta Sir Amir, Lisbeth. Adada ni ti daran ng Benjing agturong diti opisina. Naimbakpay kan ka. Manong honesto. Inawagan na. Papayaban na ni Adelpha iji mansyon. Kakuyog tanto ko. Talaga, ta? Oh, apay, Lisbeth. Amangan ngamin na sa balya kay papananti kinasingid ni Daddy ka ni Adelpa. Nagkasat lakit din a babae. Diyak masupihat ni Daddy nung kaspangarigan, manong honesto. Ni Tita Margot, tinakakaasi. Sige. Ituloy kang Sir Aramidan. Okay. Sikan ti magkamoy ti dayta, manong honesto. Agawin akon. Ha? Ne, saan mo ka din maurayan da, Daddy? Dandanidan makadanon. Oh, Tita Margot, kumusta ti negosyo? Nasayaan man. Nadamak man, Lisbeth. Umatad kung dagiti customer. Nakasaritam ka ni Daddy. Saan pa eh? Diyan ko na oray dakan manong Benji. Gapot ada ako ni te mansion. Oh, apay man. Saan ka kadi amaragsakan? Handa ni Daddy. Madmadi nga min ti bagbagi. Agkat-katawa ka, ha? Sige, agkatawa ka dita. Ngam saan mo kiti ang magustuhan dahil ang maamuam kanyak. Anya day. Nagkita da ka ni Crystalline. Talaga pagsilsilosam ni Crystalline niya. Bye! Diya ko nituloy nga ibaga. Diya ay ni Adelpha dito mansion. Ang mga no siya ay ti katawaan ni Tita Margot. Pangururayan tayo, amaluto ti pangrabyan tayo. Uminom tayo pa lang. Yalaman iti soft drinks ni Adelpha itiref, Benji. Awan soft drinks itirep, sir. Inaklangan gumatang. Oray saan latan manong Benji. Iso pa pakataktakan. Tulong ang klangan nga agluto ti katulong. Sa nga ili ka, Adelpha. Ito'y ka lang. Pagkaambon ti katulong. Apayasan mo pa busuyan ni Adelpha, Dan? Amang ano kaya't nang iparaman ka da tayo tiluto na? Di namin manong honesto, naraman na akong tiluto na, idinangal daw kami dito mansion. Naimbag, karimwar ka matlang iti kwartom iha. Saan na ka na nadanon iti opisina itay? Ay, kalahat ngamin ang nagmatitirik na, Dan. Ayat kayam ni manong honesto. Siya tinagpakadaan na itay, Ma'am Lisbeth.
Nagawid ijay pagkasiraan na, tanapan nagsukat. Ah, Noon niya kami tinakapanunutan ng agkasera. di naman ti ko nakitikan ko na, Dad. Awan pa balin? Isot kayat na, makiti. Oh, Adelpha! Saan ka kadingomin inom iti arak? Saan, Lisbeth? Sapay ko mata maawatan na. Itay ay ngawagan niya. Saan nakasungsumpa? Imposible. Adi na mga ipanagrit ti cellphone. Amangan no aday yun. Ang nagtarosan na Crystal and Mr. Delos. Impati na ti cellphone at no di madistro. Kasladyak mamahat nga aramitan na day. Dayjay nga Alisbeth. Kasar-saritak pa'y laytay. Inyong taptakit din ti cellphone na. Tanangan ko malang kagmaneho manong Benji. Numuna ka trabi. Narigat na madisgrasya ta. Jak ipalubos nga dadakas ang mapasamak kang ka Adelpha. Jak kahit nga kaguranak manon ni Nana Victoria. Saan pa di pahingan mo? Ada ni mamang Genueva siya. Ammo, isa nagturudak nga mangitulnog kang ka. Paanong Benji? Uray, tawanan ti problemam kin ni Lisbeth. Sapay ko mga rod. Ta saan ama nagpaliw? Awan mo't ka po na, akagura na ka. Jakman amo mo niya tiga po na akagura na kidi. Amo manong Benji? Sigod ana si dagdirek na kankwana. Mailiw ka laang nga ta nga maadaan iti kabsat. Ay, ne. Dandan ni tagayaman. Si Rereng pa nga ta ni Ama Dinong. Uray saan kanto na dumanon. Siyak ti makamo amang ibaga kinihamang nga intulod na. Nabanog kay ti biyahe kat masapol mo tina na. Sapay la ko ma. Kasi Rereng pa ni Nanang. Masapat ta pa'y ngamin ang mapanijay mansion inton bigat, Adelpha. Pinanunod ko latan nga mga nag-overtime ka. Timbang pagtagitibos mo, katinawis na ka ng rabi ije mansyon. Ni Sir Amir lang ti simbang patamang. Nagbati di Manila ni Madam Margot. Ta ada ka no matanbukod na negosyo. Ni ka di honesto, tinangitulod kin ka. Saan amang? Ni Manong Benji. Kasta gayam. Amang, agpada kaming kini Manong Benji. Anak kalipat iti napalabas. Ngam numamanday siya ni mamang mo. Ay yakam mo. Tadi man lang makaliplipat. Apaya na pasinay ka. Awan amang. Inak maturugan kat masapak arang marimton bigat. Mapan kayo maturugan. Aywan, di nagpagadanagan. Manumad la turog ti lumakayan na ya. Nanya ti pampanunutin niya Adelpha. Mapugto. Yung masapol, asan nga agbutang ni mamang na. At dakarbangan titunggal maysa nga gayat. Kaririin ko, Adelpha. Nalagip kang awagan. Ang mga saan kanton nga maawagan maramdaman. Umangon ako may tayan. Direct ni cellphone ko. Awat kayam saan ang pagpastrak di opisina itong bigan. Taip yung ni Sir Amir. Agpa-share kayo kan iti processing plant. Nalpas dan saan ang nakapagtulag kan Mr. De Los Reyes. Apay saan kayo di mapagpatakdara ang pabrika di papanan na? Dahil tatiyak masumbatan, Adelpha. Nalabit, agaputan na singad da. Kandakil tinaitulong ni Sir Amir iti panag-operate mananti pagminasa.
Bigatan nakmanan Margot. Masangon pala ang akaapa. E din to ta adala nga rudan negosyam apaka kumikumam. Kat, kinuntawayan ti panpakakumikom. Linipasan na. Nagpakadaken ka. Adda iti negosyo ka masapol nga si Kaswag. Pampar mo lang daytaan. Ni Crystalline ka talaga aranta. Inkoyog ni Mr. De Los Reyes ti si Bubukel a security team na. Kasano ko ma ang makasidegaken ko na? Am-amukan, Amir. Nasikap ka. Awan, hindi mo may pamuspusan. Makaamo ka, iti kaya't mapanunutan. Depan ka malangan. Makauma. Ure kaya't ko ti umasidag ka ni Crystalline. Saan matamabalay? Tama nga numakadlaw ni Mr. De Los Reyes. Naimbag na napanunod ko nga'y kuyog niya Adelpha. Damok ti makalugan iti helicopter, sir. Kas namalyawa ka kumita iti baba. Mabalin ko ba ang aglugan tayo iti kotse amapan iti processing plant? Saan ka no pa yan napintas ti dalan? Mayat mat na naglugan tayo iti helicopter, sir. Tapno matanawagan tayo. Ti pakabuklan ti ili. Talaga nga adon, nang iti nadakalapas iti negosyo. Kasla tiyak namnama. Nga adda kastoy akinador as ti lugar mi, sir. Kasta talaga, no man nakigayam lang iti politiko kanang iti negosyante. Ado, ti maawis nga ag-invest iti negosyo da. At damatan nawagan ang mapatpatak dara pasdak negosyo. Kasta day jati nakita mi kini Sir Honesto. Captain, maminsan pa'y palawalawam ti pasdag. Sakbaya bumaba tayo. At siguro na Mr. De Los Reyes siya eh. Ay, tawanan. Di akong makita. Tinasaripat pata kita helikopter. Nailingat-ngatan kadagay tinidakala kayo. Ay, dahil ngatat helikopter ti boss ni Adelpha. Ingkuyog da kano ti apok. Nasaya at nasigan ni Adelpha kadagay ti aking kukoy ti kumpanya. Nasingpetan ti balasa nga anak ti busta. Nang pagsilsilusan na kanun saman. Ay, sapay kuma kasan nanto na mapadasan ti agsagabay ti nagan ni Hayat. Kasi mo ti apo ko, nagpintas pa yung nga ron. Ngam ni Victoria nga ta. Di na lang ata mapanunot mo tagbakasyon dito eh. Uri pagbitla ko ma. Apay. Di na nga ta kailew, tinatar nga mana. Talagang gaya mo yung kuyog ni Daddy ni Adelpha, Manong Honesto. Kung na ti caretaker di mansion, adyak ka no pa'y nakariing, itay pumanaw da. Talaga nasapad aking mana. Ang mga nung may tumot ng mga opisina. Ore sana, adamat naman ang Emily. Nag-helicopter da, kat... Narigat ka na ti dalan. Anyang nga nagduganan da Crystalline kan Mr. De Los Reyes. Nagtutulag da gayam. Sa adapay ni Adel. Talaga amat ni Dad. Lisbeth, Okay. Baka mo ni Daddy ti kayak na. Ubing ni Crystalline ngam siya. Sa manula ang matitawa na baat mi kini Adelpha. Hawagat lang naman ng Emily. Aday paramid ko kan. Mapankulat ng danunan. Chuck, kababay ka. Si Kamat. Kabain nagpailaan. Tapno sana mangag ni Manong Honesto ti panagsarita mi kinti na Mark. Ngam, umuna nga awagak Crystalline. Titay gaya min bilin ko ni Manong Benji.
Nay, apay pinanawam ni Sir Amir ang makisarsarita kada Crystalline kan Mr. De Los Reyes, Adelfa. Mabainak na rod kadakwada. Itailangan na sitkak ni Crystalline. Nakapimpintas gayam. Napimpintas kalata, Adelfa. Ha? Awan ti sa bali akayat ko asawa. Ne, paypayapayanak ni Sir Amir. Itutudo na ni Crystalline. Agsublita nga rodon iti ayanda, Adelfa. Kuyogan kan. Tamangan mada ibilin ni Sir Amir kanyak. Nadlaw ko ti panang ningming ni Sir Amir ni Crystalline. Sa ilik, imbawing na ti panagkita na kanya. Urek na nagtipayo. Hello? Hello, Tita Margot. Malaki po dahil di sorpresa ang kanya. At damat sorpresa kang ka, Tita Margot. Mabitlan ha? Ipatulod ko iti messenger na gitilatawan na naalak kadaman Benji kan Crystal. Ano yung aladawan? Mabitlaan, Orayam. Okay, aditan. Kitaan mo. Ha? Ni Amir? Abay na ni Adelpa iti unag ti helicopter. Ay, nagpamo namin tayo na makita. Ha, Tita Margot? Tayo na sorpresa. Saan ka? Saan nga may mga opisina ni Adelpa ita? Na nakikuyog kadamanong Benji kandani. Saan lang anay ta? Tipagpurakan titara. Kita ang pa'y nagitidan maladaman. Patututugan ka. Nagtingaan na Adelpa ken Crystalline ni Amir. Nakita mo? Kita Margot? Naglaing ni Dani. Saan ka ni? Akasa duwa ka mo ba? Hindi nakasagan na pangisukatan-anan ka. Saan ang maaramid ni Tadim Dayta? Oo, apay tinasaan. Asin magmalal, ha? Tamar, asino ka, ha? May sakalaang huli. Kastang kayarigam. No, awanak lako man dito ibot. Itay pa'y anang pagungganak. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga nalawa, ti mapatpatak na processing plant. Natayanganan nila kay Segundo Adelfa, ngam naalibtak pala ang agnegosyo. Sa bali lang agpay so tinabak na nga negosyante. Maaramid na ti kayat na. Talaga apak na ang negosyante. Bilyonaryo ni Mr. De Los Reyes. Sir, at 20 pinalayo at anong? Adelfa, tanong. Agyaman ang manong Benji. Itayo pa yung mawawak. Thank you. Kalpasan, ti panaggapo tayo di ti processing plant. Agdiretso tayo in the project site. Mapantayo ka din, sir? Madam na mabit. Kasaritak pa ni Mr. De Los Reyes. Awagan man kat din ni Honesto. Agkikita tayo in the project site. Excuse me, sana ka di pa'y amapan iti opisina? Pura ito malama. Bubuyog ka pa ka na kami. Imagine ko tilangan ni Tita Margot. Kasta unay laki di tipungtot na. Gungkon, ana. Lisbeth? Ay, di manong honesto. Rumara ko dito private room ni Dad. Lisbeth, kawawag ka na ni Benji. Lumano na kami di project site. Ada ka din ijay ni Dad?
Agturong ta ka ng DJ. Ekat ni Adelfa. Dahil tatisan may anak pagsaritaan ka ni Benji. Ang mga nung kaya't mo ti sumurat. Anya ko matiramida ki Jai. Si kalatan manong honesto. Masaduta ka rumor. Ay baklatan ni manang Emily tapno dakatwak dito eh. Mabitlang harod tayo ba ka? Parang sa anak matlang agpayag. Dali ko yung helicopter. Ang awan mat da Sir Amir. Kung natin may sa carpenter with tayo yung may ni Jack. Kit inlugan na kanon ni Adelfa. Ni Adelfa. Hello, Adelfa? Mangmangan kami kadamanong Benji kan Sir Amir ti fast food. Ada ka kadiditan project site? Wen, ada akon. Saan ka pa gaya nagsubli dito opisina? Inton malam kanon ang mapanag mga opisina. Sige nga, Adelfa. Ituloy mo timangan. Bye. Anyang tati pampanunutan ni Adelfa. Saan ni iraman ni Sir Amir kadagiti madamdamag ko ababay iti biyak na? Adelfa, ada kayo kaya man kada dadi? Among kadi, akin nailiw ka iti opisina? Maragsakan at talaga nasingid kayon. Kasta man ti kayat ko. Talang empleyado ti pangibilangam kani Adelfa iha nung tigat may sagayam o no kapsat. Sir Amir, nasingpat ka anak yo. Benji, idanon mo iti private room ko na briefcase. Kapilitan nga ijayan ti opisina. Saan gaya masimurot ka na tayo ni Honesto? Damat kasarsarita na nga empleyado itaw, sir. Umay ka, iti private room ko. Adelfa, intong sumrek ni Honesto diti opisina, ibagam, akayat ko akasarita. Kat ni Adelfa, Dad. Saan nyo ka din nakasapulan? Kayat ko, adwa kami lang kani Honesto nga agsarita. Benji, umay ka. Sige, sir. Adelfa, Ma'am Lisbeth. Panawan na kayo pa eh. Sige. Sige. Talaga magusgustuan na kaunay ni Daddy kas empleyada. Ang maganad ka, kaamang ano sa balik ipagtungpalan day ta, akinasayap na unay kan ka, Adelfa. Saan mat nga ta, Ma'am Lisbeth? Anya ka kadi? Lisbeth ko namlatan kanya. Kung nalang din ni Dad, nga ibilang ka agayem o nukas kapsat. Sana dakas nukas pangarigan, saan ka di, Adelfa? Ikasar na kalakit ni Dad. Emkwi daw ka, kini Tita Marco. Mas dawak mat nga Rod. Tanasigid mat unay na Sir Amir kan ka, Adelfa. Ikuyog na ka iti processing plant. Sa iti maipatpatak dara pabrika. Agpada kayo kadigi ni Lisbeth, iti pampanunutan. Lading hitag. Ngam jak kan data sa iran tiriknam. Kaya't nga ta ni Lisbeth nagtungpalak kini Sir Amir. Tapno nawaya kayo, nawa. Talagang saan nasa ko tiriknam, Adelfa. Pakawanan nak ko ma. Ngam saan nakas tati pampanunutak. Pangasip. Saan mo ko mga imulag iti pusok kan panunod ko ti panagbutang ko kina Sir Amir? Sige. Saan nga rodan aday tati pagsaritaan ta? Itulod na klangan. Diyak ng opisina. Sa balit ti panakabanog ko. Sige. Agmerienda ta pa eh. Naimbag ta simurot ni Lisbeth kina Sir Amir. Itay pailang akayat kong ipapas ti sakit tinakam ko. Ang kurak ni Amir. Numabalin lang ko makakaslay ti dahi ito yung paso, arumakan ka. Amok. Nga inrantam, tinanglipas kanyag. Gapok ni Cristalina. Nasikap ka ng plano iti amin. Katay
Day, nga Adelpa. Aniya, ti plano kan ko na. Saan ko ngay palubos? Numapanagnak ti amin. Patayin kayo at dua. Ay, langam tinabamban na gunay po. Ay, sabali ti pa nakabannog ka ajak ng opisina, amang. Kasla maulawag pailangan naglugan iti helikopter. Ay, madlaw kumatngag pa iso ti langam. Nagasat ka ta na padasam tinaglugan iti helikopter. Nag-helikopter kami anapan iti mapatpatakder a planta ti pagminasa ni Mr. De Los Reyes. Narigat pailangan amin ti dalan. Tasaan matadumanon ti bypass road ijay. Ay talagang umadado di mapatpatak na pasdak ti negosyo dito yung lugar tayo. Tiyakla mo, no niya tiagbali nga epekto day tiya a planta inton malpas, amang. Nabartek ka, Margot. Madlaw iti timag mo. Talaga di mo may kat ti panaginom mo iti nasangaran niya. Kailalaam ko mati salunat mo. Kayat mo, kamataya ko. Tapos maramit mo, ti kayat mo. Saan ka kadi ama uma, ama kiap-apa? Nasaysaya at lakuman, asaan ka ng imawag? Saan mo nga itapan ti cellphone mo, Amir? Sapol nga at sarita ta. Itay pailaang agtap-tapalak. Ano ti planong kadaadal pa ken Kristalin, ha? Ah, Kayat mo ita apagrapitan? ano ti sasawan? Nilispet nga anak mo. Agat-atap. Siya tulakit din. Maturo kan. Na iti tilaglagi pa ma. Saan nak akabaalan? Mawatam. Nga daw mau-aw ka trabin. Saan mat-anyones to? Ay, ni Madam Margot. Kanya nga tatibaga na kanya. Hello? Kunam nga dadyak maamuan. Uray agdaak iti Manila, Adelfa. Saan apalimad kanyak dagiti mapaspasamak. Ha? Saan kayo ang maawatan? Nagadua bagbaro. Apay ani Amir pailaang, ha? Ambisyosa ka. Naka-inosente ka lang, ha? Agprupa ka ti kwarta. Sana po no tayo tamang Margot. Naglawag ka pa managdag dagiti ladawan anay patulot kanyak. Saan nga amin anak kita yo? Katpod no. Handa ka na kung maitisagok. Itaypay at tinong patungpa ka. Nadalos ti konsensya, Ma'am Margot. Inigdap na ti cellphone. Kanya day tuya na sagsagabag. Pudno nga tangada sa bali apanggap ni Sir Amir kanya. Nalpasa ko namang. Ituloy ulit ang timangan. Agpalpak lang bit, sakto mapanagdigos. Ay, nakalablab ba ka na kiti batam? Nagsangsangit ka kadi, di rabi. Wah, amang. Ni kadi mamang mo, tinagsangsangitam. Hinawagan na ka kadi, di rabi. Saan ani mamang tinangpasangit kanyak amang? Ni Ma'am Margot. Ti asawa ni Sir Amir. Ah, ay tapay. Naamuan na ti kukuyog ko kada Sir Amir iti kalman. Sa bali matan tinang ipapanan na kanya. Ambisyosa ka no. Araw pa akit ti kwarta. Ah, Nagdakas ti pagkitkitahan na kanya kamang. ay, agsangit ka mo na po. Nagsakit tinagap ko. Sana kadakas sa babae. Ay, saan ka nagsangit? Nawan lagi titinakas nga raramidam. Sige amang, panawan kayo pa ditoy. Mapana kag ligusan. Nakakasimot niya bukog.
Inya mo nagituyan na paspasaran na. Numakadaron na ito kan Victoria. Agungat langit day. Ang may kaditi roof deck ngayon ko, Lisbeth. Ang ka din napatag, may bagam kanya. Nagsarita kayo ka din kin Tita Margot, Dad. Mabwisit at itinay jaya babae. Lumaumaak makita na. Nakayungat namin, Dad. Nakaal-alikutag kayo. Asino ka dagiti adday tilantawan ti pangisukatan nyo kin Tita Margot? Ah, nakalam ka na gito'y aladawan. Sumbatan nyo kumati sa ludsud ko, Dad. Asino talaga kada Adelpha kin Crystalline? Awan ang mo kiti ibagbagam. Talaga ada kayo, Dad. Nakaub-ubing ni Crystalline. Gapo ka dita, bilyonaryo ni Mr. De Los Reyes? Iha, Nalaklakan sama na ni Adelpha ang malilaw yun. Kaputano ni Crystalline, marigatan kayo lakit di. Kan, ang mga nagpagat ti Biagyo. pinanawan na kon. Apay kumangagpagada. Nasakit pa lang ti ulok nga agid dang. Nabarta ka kidirabi eh. So ase ka kamapay lang ti makaamo ije butig. Kadno, idikal man lang ti panagsarita may kini Dominic. Anya ka di nga oras nga umay. Sige. Iturog ko lang nga rodbiin. Awagan nagtumanan. Okay. Bye. Diyak lang kumakayat ti mapan iti butika. Diyak paila na ipas ti pungtot ko. Adda ni Manong Honesto, itaimay kami kiti Manong Chuck dito opisina, Adelpha. Ayawan kayang. Aday pakitak kan kaladawan. Damag no nakita mo. Mabit lang ha, lukatak ti iPad ko. Iso ti pangkitahan ta kadagiti ibagbagak kaladawan. Dito'y ngamin nga yung save ko. Mabit lang. Okay. Dahil oh. Ha? Ladawan may kinisar Amir iti unag ti helikopter? Wan, kahit mo ka di nga ipasakan ka, tapno adda pa kalaglagi pa managlugan iti helicopter. Kuha. Wano, ipaskil ko latan iti Facebook, ta itag ka. Makamukan to na mga share, wano mga save kadagiti aladawan. Dahil talaan, no, agungat ni Tita Margot na makita na dagiti aladawan. Awan matitakas na dagito aladawan. Nangalaam gayam ka dagito eh. Ni Manong Benji. Anya? Ni Manong Benji. Adelpha? Anya ti ibagam kanya. Apay nga sangsangit ka. Kinid daw ko aditi unag ti kotse nga sarita ta. Tapnawan makakita kan makangang. Benji, apa yan aramit mo dayto eh. Ha? Ti anya? Si kakano tinagapon dayto aladawan. Uwan? Shaq? Pinilit na ngamin ni Lisbeth. Kan ni Sir Amir ti nangibilin a picturean kayo. Amom ka di aga po iti dayto aladawan. Nagbalina ko na nakadakdakas sa babae. Adelpha, pakawanan na ko ma. Jack amo, akas to'y gayam ti panggap ni Lisbeth. Saan mo kumapanunutan? Nga da nalimod agurak yun ka. No apay nga naaramid ko daytoy. Unaklakit din na nasingpata ni Lisbeth kanyak. Agpampamarang lagayam. Kaya't naggayam madadaalan.
Ala, saan ka nga agsangit pa eh? Saan nakadi akagura? Saan ka, Kagura? Nasakit la tinakam ko. Saan ka mapabasol? No nasakit tinakam mo kanyak. Sana si katikaluksaw ko, Benji. Ni Lisbeth. Unak no nasaya at agayam. Jak amo, noan niya talaga ti panggap na. Inramraman nakpay. Ipulong mo kini Sir Amir. Saanan? Amok tungot lang an Elizabeth ti kanunungan na. Ta syempre, anak na day jay. Saan mo pa nga amo ni Sir Amir, Adelfa? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Inpaskil na paigayam iti Facebook tilatawan ta Amir ken Adelfa. Kantat na saan nga tamat lang. Inraman na tiladawan da kada Crystalline kan Mr. De Los Reyes. Kat agparparang a promotion ti planta nila kay Sigmundo iti Ilocos. Makagpura akmanan. Mapiit lang. Awa ka gayam ni Amir. Anya na ito may paskil ni Lisbeth. Anya nga talaga ti plano na. Ni Margot. Anya nga tamanan ti bagana. Hello. Mabalin ang nakita mo na niya, Amir. Dahita ka dilaang tinangawagam kanya. Ti mismon samat nga anak, ti mangibabain ken kanya. Kasaritak to ni Lisbeth. Ngam saan pa nga ita? Apay, sa dino tayan mo. Nadak dito yung private room ko. Pinagbalin ko nga opisina. Kabayatan ti kardak dito yung probinsya. Napadisi ka matan. Ni Honesto matan, tinapintas ti opisina na. Sige, tani, anda pa aramidak. Talaga ni Margot. Unak nasardengan na kon. Gaputadan pakakumikuman na. Jay mo't Elizabeth. No, apay nga impakita na pala ka ni Margot dagi jay aladawan. Adda na kay baga kanya. Nakita da kano da Adelfa ken Benji ang nagsarasarita iti unag ti kotse. Apay nga ta. Daya ni Benji. Agdamagak man kinikuhanan. Sir Ernesto? Benji, adda man damagak kan ka. Adda nakakita ka kayo kan Adelfa iti unag ti kotse ni Sir Amir. Ningamin Lisbeth. Oh, tapay. Ada ipakita ka kayo aladawan. Nakabasulak adi na oras kan Adelfa. At may saka matiti opisina ang iha. Apay da Adelfa kan Honesto. Napa ni Adelfa iti opisina da kan manang Emily. Ngam, agsupli ka na matlaang. Ket ni Honesto. San pa simrag ni manong Honesto niti opisina? Tsaka mo no sa dino tayan na. May tagaya man ni Adelfa. Sir? Umay ka iti opisina, tada pagsaritan ta. Sumaruno kan tron. Adelfa? Nakasaritan ka din ni manong Benji? Juan Lisbeth. Ngam, bayan ta na pagsaritan day tabanag. Awan sa bali kay papananday ti aladawan. Wan gaya man niya, Adelfa. Nadawan lang day jay. O sige, mapankan. Saan mo apag-urayan iti mapayag ni dad? Laglagi pa mga gayam ta. No agkaayatan kayo ka ni daddy, awan di problema kanyak. Kay kayat ka nga dayong ni Tita Margot. Dahito aladawan tinang paayabakan ka Adelfa.
Agore ka. Nagsangsangit ka kalit. Awan anyaman na dito sir. Saan ko kanunungan na ito nga naramid ti anak ko? Kasaritak to. Ngam sir, amang ano kakura na. Kakaiso na anasaya atan ti panagkayam Kit pa ka nagsakak na ita. Ang nangalaan ka no ni Lisbeth ka nagiti aladawan. Ni kanumanong Benji. Anya? Nakabasol nga rodan ni Benji ka. Kasaritak to man. Nalpasan na nagsarita kami sir. Nagdawat iti dispensar. Saan na kano napagkadkada ni Lisbeth? Nabayagan ng trabaho ni Benji kanya. Kabisado ng ti ugali ti anak ko. Dahita ka dilang ti bagayo, sir. Oy. Pasensya kan. Nairamraman kan iti sanda pa nagkinaawatan ka ni Margot. Sanda mo't lang na makapagtunos. Tikid dawag lakada kayo, sir. Saan niyo ko man nagkasarsarita ni Lisbeth? Diyak kayat aday ito iti pagkinuraan mi. Sige, sir. Panawan kayo, pay. Talaga ni Lisbeth. Kaya't na apagpungtutan ni Margot. Inramraman na pa ni Adelpha. Masyanak ni Adelpha. Kaya't kumangarak ko pan itay. Tapno mapalaganan, tirik nana. Anya ko man na nagsaya at nukas ka ni Adelpha ti ugalin ni Lisbeth. Awan ti aramid ni Adelpha dito opisina tama ng Onesto. Iso nga imbaon ko lang nito opisina takan manang Emily. Adak maiparamid ko kan kuana. Angam oray inton mikatlangan. Anya dahil jay, amang ano ka ba lang aramidan? Mabit lang nga takit-takit computer ko. Diyak may kabesakat. Amang ano ka doon nakto inton malam. Kahit ko tiyak pa siya, iti mall. No awan lakid diti pakasapulan kanyak ni si Ramir. Siyakton ti baka mo makisarita ka ni Dad. O anya? Mabalin? No awan lakid diti Armida, Lisbeth. Oh, thank you. Agyaman nakta saan na ka mapagkadkadaan manong Onesto. Kayat ko si Kati kakuykuyog ko. Narigatan, no pagbindutan da kami kan manong Jack nga agnobyo. Lisbeth? Umisem ka pa'y. Magpasugno da kung no kasta. Napaisip ka talaga iti daytang imbagan. Awan man ang tigundaway ko ang makasaritak ni Adelpha. Awagak tularangan. Nakapanawon da Onesto kan Lisbeth. Dayjay mat ni Manong Jack. Surutan na mat lang ata ida. Malagip ko gayam tinagsaritaan mi ken ni Onesto. Apay nga ta amasiknan ken Adelpha. Agayan ayat ta? Sa bagay. Bagay damot kiti. Awanan kanyak tinapalabas mi. Gayam. Amangan nuuray ni Sir Amir. Ket kasarita nak. Naliday manon tila nga masimbang pet. Ay, nada ka di manon problema ma po. Amang, ni manong Benji tinangitid ka dagiti ladawan mi kina Sir Amir. Impost na kit din iti Facebook. Iso adyak nagawidan dagiti luhat. Nay, apa yung inaramid ni Benji dayta? Saan ko akagura ni manong Benji? No makita yun to, saan yung asal salangatan ha?
Natuloy nga ni Lisbeth. Ang ni mamang tipang panunutak na makita nanto. Sabay ko matasan. Sa bagay, san matkit di unang agos usar iti Facebook. Aglalo adi na masango itan. Tama kumikom da nga takin ni Ma'am Madeline iti negosyo da. Di na pa din masango di umawag ko na ma. San kayo ka di pa yan nagsarita ka ni Onesto? May panggapit iti tabanag. Saan pa'y amang? Tagpada kami ama kumikom. Amo manong Onesto? Nakaragragsakak no kastoy agkuy-kuyog tang agpasyal. Naragsa ka talaga ti agpasyar, Lisbeth. Amangan numabisin kan. Inta pa'y mangan, ano? Kayat mo ti aginom? Oray sa anen. Nangruna kat adda ni dadim. Saan ka apilitan no di mo kayat ti aginom? Okay, mangrabiita nga rod. Sakbay nga gawid ta. Saan sa nga amo ni Sir Amir ang nagkuyog ta? Saan ta nakapagpakadakan ko na? Awan at kiti ti problema kanidad iti dayta manong Onesto. Okay lang, kanidad. Nakasangpat ka gaya maniha. Inururay ka. Kaputa kayat ka akasarita. Ni matyak ti kadwa managawin. Ni manong Onesto ti kadwa ka nagpasyal, dad. Masuro na ka ni manong Jack. Dua kami kanong nagkuyog nga gawid. Gagangay day ta. Paiso ti driver mo. Kaslamok na niya ti bagayo kanyak, dad. Nagpulong ka din ni Adelpha kada kayo? Ure saan nga agpulong kanyak. Ta nakitak dagijay aladawan. Apay nga ron akasarita nakpailangan. Inandingay ko lang niya, Delpha. Saan ko maarumbang nga maraman mo? Apay ayang isakit yung laon ay daya babae, dad. Anya talaga tirik na yung kankwana. Ha? Daddy? Uray rabiin na, Delpha. Imayak lata di ti balayo. Nakaring ka di pa ni Amadino? Itay pa si Marakiti silet na Onesto. Nakaturog tayo tiyayan. Nagrabi ka man. Nagkuyog kayo kadimanan kini Lisbeth. Sapay ko mata maawatan. Amumat ajak mapagkadkadan. Malaksid nga tano na amuan nang agayan ayat tantan. Lumapasamak tayo ta. At adanton at adaulan na. Katiam ka. Numakadanon kini mamang. Saan aron bang mabuton ka kan mamang mo? Adda karbangan mga agayat. Karbangan tati agragsak. Napudno aki di tarigagay ko kan ka. Numaamuan ni mamang akakuy-kuyog mo ni Lisbeth ngagpaspasyal. Kasano mamatikan ka? Sa balin to a problema dayta. Ipasigurado kan ka akabaalak arisutan dayta banag. Sapay la kumaa, Onesto. Agpalagagkan ka. Nakasaritak ni Benji. Ada nakakita kada kayo anang sariti iti unang tikotse ni Sir Amir. Anya? Adagayam nakakita kada kami. Iti unang tikotse kinasarita. Tadyak kahit nga damakangag iti pagsaritaan ni. May ipapan ka dagiti ladawan dagiti nagsaritaan niyo. Sa bali at talaga ni Lisbeth. Onesto. Sige, kaya ko nagbayag. Ang mga numapayatan ka. Nasakit tinaakam ko kini daddy. Adadangay sakit na ni Adelpha ang siya nga anak na. Gamo ka dita na sing-singpot. Nandiyak na pampanunutan ni Onesto. Kaya't kung agparang anasaya at akon. Tapnod adapay nga umasidel trick na kanyak. Ururayat lang ti panagdaton na kanyak. Matlaw naman nga tangad na panagustok kan kwa na. No agayan ayat kamin.
ipay-pay sukon ti agbaliw. Nang runa nagkasar kaminton. Amukon tiriribukak. Numatmaturugan ni Tita Margot. Isturpwak. Sana bali na maladaw ka makariingin tong bigat. Awakak. Tita. Apay, Lisbeth, Kaya't ko ariribukan ti rabiin. at da ka lang arudan nita probinsya. Tikiti kinalaing mo ng pamarang. Tita Margot. Patpatyan ka ngagsyuman kanyak. Uray ka na yun tangag sinong ba? Napatag ka kanyak. Yung kasanon, no adda pa'y napatpatag ka ni daddy ng tisika. Dayta, ti saan to ang mapasam? Kasanot pa nakasigurado mo ti dayta. Sartingan na kon, Lisbeth. Saan nga itatipa ng buwisit mo kanya? Bakay suna ang naganar ti negosyo? Amo, agkurak ni dad. At adakit din ang kanunungan na ni Adelfa ng siya nga anak na. Aniya, Isa sa anak ko na mas tao no agayan ayat dan. Patya, asaan atutupan ni Adelfa ni daddy? magkakala ko maitisawag. Dayjay, inidop na ti cellphone na. Kasta unay ti pungtot na. Sige, talaga riribukan ka, Tita Margot. Ay, patatamat na saan ka makaturog. Saan mo ta salsalutsudan ni Honesto ay tinagam na? No apay kinasaritak ni Benji. Makonsensya mo din. Ngam na po no apay ni Honesto. Amangan no babalawan na to. No apay adyak imbaga at agos kan kwa na. Kan ni Benji di pampanunutag. Numaaman nanto ano piyok ni Honesto. Mga numaaman ni Lisbeth. Kasta una agura nanton kanyak. Ang rumbang ka di ngagputangak. Saan? Masapul asang wak asititibkar ti ami. Nagsarita ka pini di Kalman. Isaasan aray ta tinang paayabakin ka. Pasensya kay lakuman, sir. Inton maminsan. Ipulong mo kanyak no pilitin na ka ni Lisbeth. Sakron, ti makisarita kin ko na. Dati may sa hanging cabinet, nakatulbak. Sir, Awan masarakak atulbak na. ayan dagiti tulbak, sir. Padasak man alokatan. Ala, siya kundi mang biro kiti tulbak. In kalukatan tiri daw. Ang mga no ni Honesto na itan. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.